Alam mo yung feeling na naka-move on ka na? Or at least akala mo naka-move on ka na. Then may isang random song or isang random text, tas bumabalik lahat. Sometimes yung mga ghost kasi, hindi siya yung multo talaga. Yung mga tao na biglang nagdi-disappear lang nang walang explanation. Yung parang iniiwan ka na confused, di ba? Na parang ano nangyari? Bakit ganon? Bakit nag-disappear? Pero parang ang pangit na sasabihin ko siya kasi nang-ghost ako. Ay, talaga? Ghost fighter ka? Sa tingin mo, sinasabi mo nang-ghost ka, ano yung reason bakit nag-ghost yung mga tao? Tao yung kausap mo, di ba? Parang may feelings yun. So, kung kunyari yung intent to, yun, to have someone, ganyan. Grabe naman, parang syempre kahit pa paano nag-invest ng emotions yung tao. Hi guys! Welcome back to our channel. I'm Mon. I'm Karen. And this is Chika and Sangria! So, dahil ano ngayon, November na, mag-uusap tayo about mga nakakatakot. Alam mo yung feeling na naka-move on ka na? Or at least akala mo naka-move on ka na. Then may isang random song or isang random text, tas bumabalik lahat. Sometimes yung mga ghost kasi, hindi siya yung multo talaga. So today, pag-uusapan natin yung mga emotional hauntings. So yung mga feelings na akala mo wala na, tapos na, pero biglang bumabalik. Akala mo naka-move on na pero hindi pa pala. So if you have seen our previous episode na pag-usapan namin yung ghosts na supernatural experiences. Pero this time, ito na yung pinaka-nakakatakot na lahat ng mga tao mag-agree. Mas nakakatakot yata to. So literal ghosts with modern ghosting experiences. Yes. So yun yung mga tao na biglang nagdi-disappear lang nang walang explanation or yung parang iniiwan ka na confused, di ba? Na parang ano nangyari? Bakit ganon? Bakit nag-disappear? tapos may mga unfinished emotions na maglilinger lang. Pero parang ang pangit na sasabihin ko siya kasi nang-ghost ako. Ay, talaga? Ghost fighter ka? Ghost fighter. Ay, hindi, girl. Ay, hindi. Hindi ko kaya. Namang ghost? Hindi. Lagi akong may bye-bye. Di ba babay ka? Oo. Kasi parang para sa akin, paano ako magsasabi? Parang nakikita ko siya na ay baka nag-die down lang yung conversation. Kasi parang ako, lagi ko iniisip na tao to kausap ko, so deserve naman niyang malaman na wala. Na hindi mo nakakausapin. Oo. Na parang at least hindi ko siya iniwan na nagtatanong siya na ano kaya nangyari, bakit, ano. Kasi ako ayoko rin naman yung feeling na hindi ko naintindihan kung bakit. Let's take a step back. How would you define yung ghosting? For me, ghosting yung kahit anong stage of dating, kahit yung getting to know each other. Even nga yung hindi pa kayo nagmi-meet tapos nag-uusap na kayo, or nag-first date na kayo, o kaya may mga ganun, di ba? Or mga situationship, nagkaroon na kayo ng interaction, whether face-to-face or through text. Tapos biglang walang sinabi na parang hindi mo alam, ano nangyari? Ano next? Na kasi wala na siyang sinabi na bigla. Alam mo, parang one day na hindi na siya nagpaparamdam. Either hindi ka na niya tinext, or hindi na siya sumasagot sa text. Sa perspective ng dating. Oo. Pero pag hindi dating, like friends, yung ganun din. Same weight ng feelings. Actually, mas masakit for me yung friends. Kasi may emotional bond talaga, may foundation yun. Tapos biglang, hindi ka na kinausap. Parang, bakit? Meron nata akong isang instance, as in, yun yung first and last instance with a friend na hindi ko na alam kung ano yung nangyari between us. Or we had a talk na parang we're stopping our friendship. Parang break up talaga siya with a friend. And then, sobrang nakakapagod yung ganong feeling. Na parang feeling ko, bakit ang hirap? Kahit na parehas naman namin naiintindihan. Equal naman na hindi okay. Tapos, nahahassle pa ako doon. Alam ng mga ibang tao na may something na nangyayari. Oo. So, parang for me, ang dami masyadong emotional baggage or unnecessary emotions related to that. And the way na na-experience ko rin from other friends naman. Pagka hindi lang nag-uusap. Okay, let me clarify. Sa akin, yung ghosting na consistent kayo nag-uusap, biglang Tas biglang nawala. wala. Iba yung matagal na kayong, kunyari, high school. Parang given na hindi naman na kayo mag-keep in touch palagi. Oo. Ganyan, parang once in a while mag-uusap. Pero iba kasi yung parang halos every day. Tas biglang mawawala. Yun for me yung mas ghosting pala. Oo. Gets ko yung nangyari sa'yo na ang bigat. Pero parang ako mas gusto ko personally na magkaroon tayo ng talk kesa
parang madami kong what ifs, or parang ang dami kong gusto sabihin sa'yo na, alam mo yun, basta hindi lang tayo nag-usap, tapos ito gusto Parang ko to maraming explain sa feelings kanya. din kasi. O parang nasuppress mo na lahat ng feelings mo na, kasi friend mo naman siya to begin with, di ba? So, dapat kaya mo Oo. sabihin yung nafe-feel mo. Or parang i-explain yung side mo, bakit nangyari yun, ganyan. So, pag hindi pa rin okay, di wala talaga. Okay lang. Pero pag ginost kasi, parang may what if ako. Pag ako Totoo. hindi ko nasabi. Gets ko rin yung perspective kasi yung sa akin hindi ko siya nakikita unless sasabihin sa akin eh. Kasi parang may mga instances talaga ako na bigla-bigla ako magre-reply sa'yo, tapos o kaya 1 week tayong mag-uusap, and then all of a sudden biglang wala mo nang paramdam. Tapos hindi ko napapansin na, ay, it's been that long na pala na hindi ako magre-reply. Tapos siguro para sa'yo nakakainis pa yung way ng pagre-reply ko, yung parang continuation lang. Ako depende din dun sa sa level of friendship ko dun sa tao. Kapag close ko, na-notice ko kung matagal lang hindi nag-uusap. Tsaka may mga feelings din kasi na parang ang bigat ng feeling, no? Na hindi mo siya mapapansin sa lahat ng tao, parang bigla na lang magsisink in sa'yo. Bakit ganun? May something ba? Oo, kasi minsan, yun nga, kasi kapag nag-ghosting, di ba, parang ang daming questions. Kasi confused ka eh. Anong nangyari? Sa kahit anong relationship naman siguro, di ba? Na parang biglang may silence. Meron ka rin bang mga memories or regrets na hinahunt ka pa rin? Like past relationship, missed chances, mga old mistakes? Wala. Siguro meron, pero ngayon wala akong maisip. So, siguro hindi ganun kalaki yung bearing nun sa life ko, parang hindi ko siya maalala. Alam ko na. Bakit hindi ko tinuloy yung pagti-TikTok ng 2020? Kung tinuloy ko yung pagsasayaw ng tala, di sana. Hindi ka na sana nagkatrabaho. Kaya maano ka rin, talagang tinatapos mo rin. Oo. Kasi ayaw mo nang meron pang mga naiiwan, both sa sarili mo. Kasi parang, siguro yun yung magiging ghost mo. Pagkakaling hindi mo sinabi na okay, wala na. Ikaw? Na what if hindi ako umuwi ng Pinas? After kong mag-aral sa Australia. Yun yung parang nag-back and forth ako na ano kayang magiging trajectory ng buhay ko. Sa valid naman. Kasi parang big leap yun eh. Oo. Na tinake mo. And parang tinapon ko lang siya ng ganun-ganun lang. And then, sinabi ko naman Miguel na kung hindi ako umuwi ng Australia, then most probably Hindi mo siya makikilala. Hindi mo siya makikilala. Or maybe the universe will do something para magkakilala. Comment talaga kayo. Oo. Sa tingin mo, sinasabi mo nang ghost ka, parang ang sama naman. Ano yung reason bakit nag-ghost yung mga tao? For me, ayoko lang ng unnecessary drama. Okay, valid. Ako, I love drama. Kaya Oh, I pala. love the drama. Hindi, yun lang. Talagang, kasi hindi naman lahat ng tao mag-express ng feelings the way Oo, you're tama rin. expecting. True. Tapos, syempre, kapag ka naglabasan na ng feelings, parang sama naman kung i-disregard mo or you have to be responsible sa nafe-feel niya. And, ayun nga, emotional baggage siya for me. Pero hindi naman ako yung tipong nanggo-ghost ako, tapos ayaw ko na nanggo-ghost din sa akin. Okay. So, kung nang-ghost ka, okay lang. Pero kasi feeling ko sa dating, sasama yung loob ko. Platonic relationships, Pag okay na platonic, sa'yo? okay lang. Kasi di ba yun naman yung purpose din ng dating is to get to know each other. Pinapractice ko Ikaw tuloy. ba? Mas pantay ba sa'yo? Oo. In terms of yung sa relationship ko with, nyari, friends, family, may mga ganun di ba? Iba, kahit naman family members, ganyan. Mas masakit yun sa akin. Kasi mas may pinagsamahan. Pero dun sa dating, unless na boyfriend ko na for a long, ang weird naman nun, kung bigla kang ginawa sa boyfriend mo, di ba? Masakit din siya. Kasi syempre, kaya ka nga makikipag-date kasi, di ba? Parang tintingan mo kung mag-workout. Pero dahil wala namang masyadong pinagsamahan, Okay lang. parang one day, nakakainis. Tas, okay na. Pero pag mga friends and family, masakit. Masakit yun. Pero sa tingin mo ba, in general, do you think it's related din sa self-worth mo? Or it's more on dahil sa relationship lang na-build and then confused ka, ano nangyari? Feeling ko hindi masyado sa self-worth. Kasi parang kapag yung parang validation hinihingi mo sa ibang tao, parang hirap. Parang mas confused ako na pwede mo naman sabihin. Ano ba naman, parang it only takes one message to say na, or yun, biglang from everyday nag-uusap to nothing. Parang, uy, busy ako medyo maging quiet. Okay lang, parang naiintindihan ko naman. Pero let the person know. Ako lang yun. Kaya hindi ko na siguro siya ginagawa. Kasi ayoko na nafe-feel
ko siya. And parang okay din naman siya kasi at both ends, sa parehas, in-expect mo na ganito. Kasi ganito yung ginagawa Oo. mo. So at least, pantay yung expectations. Pero if it's one way lang na Parang gusto ko lang, hindi gusto niyo ko sa akin na yung attention pero mo. Ikukusto Pero, ko kayo. oo. Parang I think masyado that's namang wrong. ano yun, Oo. narcissistic. Mm. Tsaka hindi, yun pala dun sa question mo. For me, it's a matter of respect. Yun nga rin, sa dating muna. Kahit hindi naman kayo nag-spend ng maraming time together, tao yung kausap mo, di ba? Parang may feelings yun. So, kung kunyari yung intent to, to have someone, ganyan. Grabe naman, parang, syempre, kahit pa paano nag-invest ng emotions yung tao. So, di ba? Parang, dapat maging medyo human naman tayo na, hindi mag-work, or hindi kita type. Di ba? Parang may ways. Syempre, medyo masakit yun kung, lalo na ako, medyo straightforward ako. Pero, at least alam mo na hindi kita type, gano'n. Or kasi sasabihin hindi mo tayo naman same siya. wavelength. Tapos yun din sa friends, yun din, respect din na pinagsamahan tayo. Tapos biglang, yung sa ghosting kasi meron yung, makikita mo naman yung patterns na parang biglang nababawasan yung frequency, di ba? Na parang from everyday to nagiging once a week na lang. So parang masasanay ka rin. Pero iba yung abrupt. Biglang, so hindi mo alam may nasabi ka ba? May nagawa ka ba? Busy ba siya? So parang mas mag-overthink ka rin kung ano yung nangyari. Siguro as an overthinker din. Oo. Okay. Okay. Well, good perspective din. Kasi parang sa, di ba yun nga yung sinasabi ko sa akin na parang hindi ko nakikita yung difference na ay 1 week na tayo hindi nag-uusap versus kahapon lang kitang nakausap. So parang same timeline siya for me and makikita ko na lang kasi ay, ang dami na pala niyang message. Pero hindi mo na napapansin na gano'n. Oo, na parang ay 1 week na pala since nung last na reply ko, mga ganyan. Kailangan kilala mo din talaga yung person. Kunyari ako, kilala ko naman na ganun ka. Parang nalulose na siya ng sense of time. Wala lang yun sa kanya. Pero iba kasi yung parang biglang, na parang hindi mo naman kilala na ganun yung person. Tapos biglang, ano nangyari? Hindi na magpaparamdam. Pero gets ko rin yung sa emotional baggage. Kasi may mga tao naman talaga na hindi kasi expressive ko. Di ba? Na ayaw nila ng mga difficult conversations. So parang sa kanila, yun nga, unnecessary drama. So hindi mo may expect na lahat ng tao ibibigay yung gusto mo. Oo. Para magkakaiba na Basta talaga dapat ng preference. Pantay lang dapat, not the other way around. Pero what if, kasi di ba, for example, yung sa'yo, yung mga experience mo na biglang nang ghost, what if biglang nag-text sa'yo or nagparamdam? Uy, kamusta? Ay, depende. Pag friends, kakausapin ko pa rin. Pautang. Hindi, parang mga gano'n. Bigla kang ginost ng tao. Okay. As in, close Friend to. kayo. Oo. Friend, okay. Close friends kayo, tapos walang nangyaring away or anything. Talagang biglang, hindi mo alam, nag-end lang yung conversation, tapos biglang nag-message sa'yo. Ano ma-feel mo? Initial feeling, is it more of excitement or No. inis? Hindi, wala. Parang, bakit nag-chat to? Ganon. Mm. Pagka super close ko siguro, mas excited. For example, lang yung best friend ko sa US. Hindi kami lagi nag-uusap noon. Siguro, kaya namin tumagal ng ilang buwan, hindi nag-uusap. Pero pag nag-chat siya, lagi ko na-feel, excited ako. Ganon. Pero hindi mo feel bakit kaya nag-chat to. Pero may mga tao rin na nag-chat sa akin na after a long time, hindi kami nag-uusap. Bakit? Depende. Ikaw? Parang may na-experience ako. So, itong friend na to, lagi mo nag-uusap. As in, everyday. Tapos, kahit na magkaiba ng time zone, talagang constant yung communicate. Parang sa atin na pagka nag-chat talaga, chat talaga. Tapos, ganun din kami, parang minsan matagal mag-reply. Tapos, parang ang biglang nangyari, nag-stop na lang yung conversation namin. Completely. Sino yung last na nag-message? Ay, hindi ko na maalala. Siya. And then, lately, or recently, nag-message siya sa akin. Ano na feel mo? Wala. Neutral? Neutral. Like, hindi ka excited, di ka asar? Hindi. Ah. Na parang, kamusta? Sana okay ka, mga ganyan. Hindi siya excited na, uy, I'm so happy, bumalik ka. Oo. More on curious ako kung ano nangyari sa'yo, and then, sana okay lahat. Kaya ka nawala. Kasi gets ko na kung kaya ko lang mag-disappear ng 1 year. Oo, kaya mo siya. Magigets ko siya. Pero happy din na naka-receive ako ng message ulit. Siguro andun din yung feeling na parang i-rebuild mo yung relationship. mo with the person. Kasi hindi na siya yung parang dati lang na magtutugma. Oo, tsaka yun din yung problema eh. Parang kapag
matagal yung period na hindi na kayo nag-uusap. Oo, Ang dami ang nang dami bago. na. Well, depende nga eh. Depende sa type of relationship. Kasi meron yung mga parang biglang kahit 1 year kayo hindi nag-uusap, kaya nyo, parang natural Catch pa up rin. lang. Oo. Pero meron yung iba na it takes effort. Ikaw, kapag ka ba may bumalik sa'yo, regardless kung platonic or romantic relationship, i-choose mo ba na maging, yung parang i-keep yung distance nyo? Kasi syempre, di ba, nag-host? Or i-accept mo ulit siya sa life mo? Depende kung ano yung kailangan niya sa akin. Okay, kung depende. Depende. Ano yung magka-qualify para pumasok ulit siya sa life mo? First question. Second question, ano yung hindi? Kasi, girl, kailan mo naman ako na parang gusto ko talaga lagi optimize lahat. So, kung meron man old friendship or old flame na biglang dumating, tapos, for example, kailangan niya ng help dahil interested siya lumipat ng Spain or abroad, hihingi ng mga tips and all. Bibigay ko yung tips sa'yo. Tapos, kailangan mo ng mga kasama. Definitely, sasamahan kita. At that time, hindi ko pa siya maiisip na how much time am I willing to invest to this person. Pero pagka napansin ko na parang nagre-reach out lang siya dahil meron kami na-build na relationship before and then now kailangan niya ng tulong. So, every time na kailangan niya ng tulong, lalapit lang siya ng lalapit sa I think doon ako magsiset ng boundaries. Na hindi. Oo. Okay. Na for sure, pag di mo na kailangan, Oo, wala na. wala na. Oo. May mga ganun din kasi. Ikaw ba? no? Ako, depende rin kung ano yung kailangan. Mahalata mo naman eh, di ba, na, naalala lang ako nitong si may kailangan ko. Mga nagme-message na, uy, kamusta ka na, blah, blah, blah. Tapos, tatanong ng IT. I mean, I don't mind. Hindi ako naiinis or anything. Pero alam mo na yun yung reason kung bakit nagre-reach out. Happy to help. Ganon. Kasi, syempre, ano ba naman yung mag-send ka ng itinerary or places to go, di ba? Pero alam mo kung bakit. Tapos, meron din iba na ito nila ulit maging close. Ganun for some weird reason. Hindi ko alam. Ako naman, okay lang. Okay lang. Depende kung gaano ako naging ka-close yung mga tao. Pero mabuti ba sa point na you have to figure out, torn ka between the decision of keeping your doors open or setting your boundaries. Inan mo siya for a reason. Dahil it didn't work out or toxic, hindi mo gusto yung nangyayari sa life niyong dalawa. And then biglang bumalik ulit. Would you be open na pumasok siya sa life mo? Kasi minsan, feeling ko ako rin yung type na very impulsive. Na parang may spur of the moment. Ay, parang nakakapikon siya doon, ayoko na. Ay, parang ganun. Pero, most of the time kasi, na pag ako yung and wala na, no turning back. Kasi nga, very patient na ako sa friends. Oo, totoo. So, pag sa friends, Sa lahat. ewan ko sa lahat. So, pag tapos na siya sa akin, tapos na talaga siya sa akin. Kaya feeling ko, inuubos ko talaga yung patience ko para masabi ko rin siguro sa sarili ko na ginawa ko lahat. 'Di ba? I gave my all, ganyan. Hindi ako magkakaroon ng what if na, ay, hindi naman kasi ako nag-effort masyado dito sa tao. So, parang 100% all in, ganon. Pag tapos na, Tapos na talaga. tapos na. So, hindi siya abot sa point na matitempt ka. Parang kakausapin ko pa rin, pero parang hindi na katulad Hindi nung before. Oo nga naman. Kasi the fact na umabot sa ganun na point, girl, ano yung ginawa sa'yo? So, parang Curious ako. Yung nga sabi mo kanina, ba self-worth? Hey, self, ano ba? Parang lahat na lang ba ng tao na babalik sa'yo? Yun, siguro yun yung boundary na pag naubos mo na yun, game over na. And kaya rin siguro andun din yung ugali mo na i-communicate mo na gusto mo nang tapusin. Kasi nga, alam mo sa sarili mo, Wala na. naubos ka na. Tapos ayaw mo nang maging negative pa, ganyan. Oo. Ikaw? Ako parang, kasi sanay nga ako nung parang biglang nawawala eh. So, okay lang. So I guess, I can open my doors. Pero at the same time, pro-protect ko rin yung sarili ko. Tama naman. So parang siya, mixed din, which can be confusing to other people din. But then again, andun din yung realization na hindi naman necessary na manggaling din sa kanila yung closure na hinahanap natin. Oo. Agree. Amen. Baka yun lang talaga maturity din. And choosing lang kung ano ba yung mga worth reopening. Oo, kasi meron talaga na hindi na siya worth saving or worth rebuilding. Diba? Ano for you, yung meaning ng talagang mag-move on and ma-stop na ma-hunt nung what could have been or mga what if? Lagi ko iniisip na may reason din kung bakit nag-end eh. So, syempre, I would say na naka-move on na ako kapag the next person in terms of friendship or relationship, nakapag-stay away na ako sa reason kung bakit
end yung relationship. Hindi ko na siya ina-accept ngayon. Hindi mo na ito-tolerate yung ganitong behavior. Oo. Kung anumang reason. Oo. Ganyan. Ikaw? Ako, yung what it really means to move on. Yung kapag napag-uusapan siya, nabibring up, or parang kunyari kinausap mo ako, parang hurt feeling, or hindi na ako affected sa past situation. Parang matter of fact, pag-uusapan natin siya ganun, pero hindi na ako emotionally affected. Ako nagagalit pa rin. Talaga? Okay, medyo nare-realize ko na dyan tayo baliktad. Ako, kapag sobrang sad ako sa moment na yun, yung parang mag-ghost, blah, blah, blah. Pero pagtapos na, for me, Talagang wala na. Oo. Kaya na ulit kita makita na parang version 2.0. Na wala akong nafe-feel na anything about you. Na walang resentment or anything, wala. Pero dun sa moment na galit ako sa'yo, galit talaga ako sa'yo. Pero yun nga, yung sa akin kasi Talagang nagda-die down lang. Yun yung mahirap sa akin. Pagka nagalit ako sa'yo, galit ka na talaga. galit na talaga ako. So, kaya mas gusto ko na rin yung wag na tayo mag-usap. Oo. Para hindi na mag-worsen yung situation. Oo. Ako medyo nakaka-relate ako dyan. Pero maiksi lang yung period na galit ako. Tapos after nun, okay na. Na-forgive na kita. Kasi parang feeling ko, pag dala-dala ko yun, hirap. Nahihirapan ka. Oo. Pero ano yung mga, sa tingin mong magandang ways to find closure sa mga taong nang ghost sa'yo or sa mga memories? First na naisip ko dyan, acceptance, at unahin mo yung sarili mo. Lagi ko naiisip yun na kung hindi ako yung magbibigay ng closure sa sarili ko, kailan ako magkakaroon ng closure? Kailan ako magkakaroon ng peace? Diba? So, ibigay mo sa sarili mo yun. Bigyan mo sa kanila, yun yung closure. Bahala na sila kung ano yung reason nila. It's not on you, it's on them. Oo. Tsaka Diba? kasi hindi siya nakatay sa self-worth mo. Oo. Kaya ganun yung naiisip. Sa akin, personally, masakit yun. Kasi ayoko nga nun. Pero yun nga, yun yung natutunan ko na, girl, kung lahat na lang naman go sa'yo, affected ka, di ba? Parang, Mauubos ka. Mauubos ka. Kasi syempre, hindi ka naman maapektuhan ng mga yun kung hindi sila nag-matter sa'yo. Syempre, may bigat yun sa'yo, di ba? Huwag mong hanapin or huwag mo expect na makukuha mo pa yung closure from the person. Ikaw na yung mag-close, gumawa ng closure sa sarili mo. Nangyari to. Kung kailangan mo i-process yung mga nangyari, isipin mo, ma-overthink ka, pagdaanan mo. Pero, huwag ka mag-dwell. Tsaka, yun, kapag nag-move on ka na, go na. Go na, hayaan mo na lang. Ikaw. Madalas kasi nawawalan na ako ng pake eh. Basta wag lang talaga yung magalit ako sa'yo. Pero hindi ako yung tipong I'm gonna bring up yung conversation. As in, ang saya-saya natin, tapos biglang pumasok sa isip ko, and then sisirain ko na yung moment. It's more on, pag napag-usapan lang, yung kung gaano katindi yung galit ko dati, ganun pa rin yung galit ko ngayon. So, sa'yo, parang irreparable na yun. Oo, Pag nagalit ka na, wala na. Wala na talaga. Oo. So I guess yun na rin yung closure ko. Siguro pag umabot sa point na galit na ako sa'yo. Oo. Wala na. Ayan, guys. Wala na huwag talaga. gagalitin si Karen. Pero kayo guys, who or what still haunts you? Wow, Arte! Tagalog, no? So, yeah. Share nyo na lang sa amin kung ano yung mga lessons na natutunan nila. Ghosting. Ghosting, Kung ikaw mga ba si ghost ghost stories. fighter o ikaw yung hindi nang ghost Oo. like me. That's it for For our Halloween. horror. Horror talaga. Halloween. Tama. Halloween episodes. So, we hope you learned something from us today about Ghosting. ghosting. And two perspectives na naman Ayan you get, Oo nga, best of both worlds. Oo. So, yun lang. Please don't forget to like, share, and subscribe to our... Channel and Instagram. And TikTok. We have TikTok by the na way, pala. meron na pala kami Spotify. Ayaw nga! So, you will be able to hear our episodes now on Spotify. So, I Yes. hope you're going to keep on supporting us. And thanks for having us in this episode. See you in the next episode. Bye. Bye.